Hello po! Welcome, Joby Channel. I-share ko lang po sa inyo kung paano ko gagawin ang paborito kong burger. Handmade po. Unahin ko pong gagawin ay daikon o radish po. Pan powder. Isa po sa ingredients na ating gagamitin. 12 spoon lang po ang ating lalagay. $800 na giniling na baboy. Milk 12 spoon. Tamanigi or sibuyas bombay. Huwain po natin ng pino-pino. Kunting mantika at igisahin po natin ang tamanigi or sibuyas bombay. Hanggang magkulay brown po ang sibuyas. Mix po natin ang pan powder sa giniling na karne. Garlic and sugar. 12 spoon milk. White pepper. So white pepper. Natsumigi. Yung ginisa kaninang sibuyas, halo natin. At dapat mahina lang po ang apoy. Punso po ang ating gawing sauce. Ito po ay tuyo at suka na timplado na. Burger, radish at ponzu. Already to eat na po. Thank you for watching, guys. Bye-bye.